natiguman ko kami. Ako ko sa tiil, dili na mawadan og color kay binutangan always. Mawad ang top lotion, pero sa cutie, halos kada adlaw nagalinis. So kung na si mama, kay dili ko masugo irason pa mo. Ang hilig sa kuko, sa tiil ka mo, mahaglok masabot kay basin madaot. Kay basa-basa pang kitik sa kuko, maroon na kami kabitay o gelo. Ako lang ako paborito, never ko alis dan kay hamukan ingon bagay sa ko. Wako pati sa mga tao na nagainom, hindi ko kayo. Basta ko nag-enjoy sa kuko ko sa tiro sa kamo. Pagkakay sa ilang sa mga chismasan, nasuya ka mo. Isa ako patitag, ang hisgutan pati sa color sa mga kids. Wala ko pag-ibig sa Pilipino, basta ganatiguman ko kami. Color graduate, kami ko gamitin na color sa kuko. Sa tabot na kandila, ang super pakanindot. Ang graduate na ipanghambog. Puchak kayo, maroon niya daw yung kabinday o gelo.